na po Ijay. Ijay City of Bulu, Mulayong. I will Mulayong, Ciudad de Mulayong. Well. Tanya na anya na ito, yung contestant tayo. Gawaan, Lapat, Mulayong, dagito. Okay, sige. 3 to bangada. Well. Talo. Nagtatalo ti agtuda. Nunya ti mga baklita iso ti Miss Banga. Well. Ano? Start the beginning? Miss Banga. Okay. Child. Judges. Mr. Tukar. Nakayong agad terus kita. Nakayong agay. Ayat ikugaw. Kintik na tayo apat na. Pero nakasta, dahil sa tiyo wala. Ano? Magaling yung bigay. Isita ko ikong paano maamin si Kangsa. Sige lang. Go on. Amin, si Kangsa. Yung matapay, hangan na ibus. Well. Okay. Adopted, mainaw na yung anak qualification nung ipion sa kasin. Adult, any? Queen. Ayang. So dati bubog. Senyor. Babalin lata. Senyor. Adult nga rin, senyor. Senyor citizen. Lehe. Oh. Namantas ni senyor kita kami nga senior. Junior, Kalipo. Tignan natin.
Lalo sa tuktokoy na Kalipo. Alam ko yan. Tignan natin ah. Representative Pete. Mula yung gala, lahat, gawaan, senyor, gaganin na ka. Ito sa kaya to. Ay dito, tugot na nga nagko. Dapat lang kami present na kita nga bangat sa ulo. Siyak mabalinak dito. Mabakit ni Bro Tanel dito. Lepi mga tok ay di bang-banga. Tok ay di bang-banga. Dong ay sedang ilay. Sali damai. Kaping itu saja Leonora di kandidata di Tagamulaya nakasagana Mulaya dari Pasado Leonora nga kontestante banga Mulaya ni Dea at dari Pasado Dinita Agay hanya baik nilapat ni Hesel Gotay gawaan ni Inga from Gawa Ginawa Buwaya. Kung may kayo nga asawa data agbuwa tayong isuda. Banga dalupay ay salidomay dong ay si dong ilay. Untit koy kontes di tukoy awoy nalidomay salidomay tukoy nakawok awoy. Sukatan takolo magtak istay gagangay na aduti pwede matalitan yan. Apat ang bangan ni Leonora, apat na piraso. Pala akala ko apat, 5 pala. Akala ko 5 pala. Ni Miss Hesel, back 5. Ni Hesela saan na senyora? Juniora data.
Ay, Nasa click. Sa kayo man sinikliktan sa binto, anak. Ay, ano ka? Madaga nga ang praktis ni Leonora. Naliwata na nga ang sakdo ta galunti na panasaksak diyon. Imatorjat na. Matorjat ti saksak na. Nalipatan na ti ag tutibanga. Ag balindeta. Maday. Nilinet Bugayan isu ti chairman dahito yung kutkutoy. Kutkutoy. Ay, nako. Wala silang makain. Nabisinda. Yung kape. Huwag luto kayo ng kape para ano. Ang kape ng mga gusto, awan diyo ka nanay bus. Baka yung agdadayag, ako magaling nga, free kayo ti kape. Kan danom nga mainom. Wow, danom. Lord dati nakasal nga danom, madaling mag-ngainis. Wow, mabalay. Dagita danom yuta po. Kape, no, kape yun, nga termos, pangasiyo. Dahil, panyutita nga makatulturog ti judge tayo. Baka no, may isa lang tikitain na nga, baka no kasta. Well, agtuplok da. DJ, Next nga contest to call to Kalipo. Kalipo. Medyo siya gusto nga po ng Lord. Tignan natin kung sino ang talagang magiging Putkutoy ngayon. Mr. Putkutoy. Sandala lang naidunok po, Mistra, at sasagana yung isang Patsakakan o yun. Okay? Nakita ginamatyo, isagana yun, anya tayo present iti Dola Brown, sika. Siyak iti lapat, anya tigawaan. Hello. Good, ket uniform data. Data ti taga usar ti Abra data. Ay sabali. Ay kasjay. Oh. Asu, gray. Kuning. Correction. Dapat sabali ti Kalipi, sabali ti Senyor. Senyor da Benita Tibesa, Wait. Tita Juanita, Nagita ti Senyor, Wait. ti Kalipi, Inga, and Hazel. Nuan ka to ti may sanga kalipik iti mabalin nga sukatan na may lang ni Yonora. Tagro Wow. ti kalipik. Tagro sana to sumublan. Kasi senior. Ni Marieta, Senyora deta. Senior ni Marieta. Buat gerot, ay taga Mulayong ti Mapiro. Buat. Awan na masasak siya. Taga Mulayong. Wali or
Rebecca Pinaging. Mulayok, at kami sindahan. Moyan sa. At kanilani, sumibaw ko, nagamulayok na ita. Rebecca Binading. Dali. Di ikan. Tuktok ko ikan, mulayok. Kanigay, tuktok ko. Di naman sali yung bukos sa... Halo. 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 Oh. Sige, sige. Itan. Kalipi. Si Rebecca nga, Rebecca. Sapong po, petan. Petanaan. Nauyat daw. Nabubukas sila. Igarod. Kasi siya misukat. Kung sinyo. Huwag mo sukatan sa inyo. Kalipitin mo na yung ate. Well, sige. Ayan. Kain. Uniform. Apa gaman bagi sa uniform yung hanyong tungod kita kayo ti dapat ngayon si Toy. Dapat lang. Da kayo na MC da kayo ti agbirot ti usarindahan sa kayo lang birot ito nagrugi ti programa di. Babalik nga dati ba ang namabaybayag nga mayroong rugi. Babalik nga sa representative ti Tabuk. No ada mangkayat nga umay nga taga-Tabuk. Nabanlog na si Jacob! Madali rin? Okay, bagi sa yung friend, hanggang ang papa ni Depi nga. Thank you, friend. Nagito tuktukoy. Hanamot lang na masabi ka di. Tabayo pa eh. Thank you for the water. Sally. Thank you, Iti Banon. Apo. Duwada lang dito, madam. Duwada. Lakat ko na gawaan. Dapat smile face. Face is smiling. The smiling face. Mana face is smile. The smiling face. Basta ako mangaw. Ada kasta masalit. Kata, ayaw ba tagal sabi ba? Ifugay, yung kasida. Ifugay yan. Banawi.
Sige, tagalin, balik ka. Oh. Wala bang ibang style? Si Taos yan. Taos yan. Pagkagaya tayo, ano? Dance gracefully, gracefully, kung ano na eh. Dance nearly gracefully. Nagkabot. Palakpakan tayo sudah. Ismail Langking. Ako na pinsato palakpak ni Inday. Ay, ano ka? Cecil. Okay, next category. Thank you. I want to Dagito yung adult. I don't know yan. Awan di available nga adult, tatan next and kalipo. Ay, senior, awit ko. Ulit okay, kay Mrs. Akboy. O, sige. Dola. Awit ko sa'yo, manam. O, nagdadapili ko eh. Okay. On deck, kalipo. On deck, kalipo, mangkain sa koy, ha? Ano din sa pentaon nyo? Hello, hello, hello. Kain mo lang na. Kain mo lang. Ingatan lang sila. Wireless. Oh, hello. Nagampot si Tuyong. Adult. Inuwi mo na si. Kalipi and senior. On deck, Kalipo.
Ito lumabwak yan. Thank you. Lên này. Kaya ang masadyang tuca ang ching ako'y dawan. Mali. Okay, Mr. Music, Captain. When? When? Uray katin yung tisenelasyo. At dati, when nag-uray pa tayo katin ni Ma'am Day, when kasta, tapno uray nung mapwakta dyan sa panyo, himsayaw nyo. Ha! Ano nga miningan di sayaw? Sayaw nga sala ti kunak, nga sayaw nga pakyo. Baka masaktan naman kayo. Oh, yun ang sayaw na Nay. Oh, yes! Dagito'y tikalipi! Dancer! Ay, senyor! Kaya, ganito ti senyor, at dati galaan, at dati galaan, at dati nalayon, at
pinardasan din na. Agad at practice na manalit. Agad original na manalit. Ay, Anya di jay nga salit, anya di jay. May naraming ni Kwa. Sakipin. Sakipin ba ta? Sakipin. LA. Secure. Ano pinakaramid di jay pilugaw. Guys, sa pilugaw. Awang. Baka gamitin na, madagdag gamitin na. Ayun, banat. Ayun. Agati action ni Lera. Agati. Asla, pang-iyo. Is-istun. Is-istun di jay. Is-istun. Right. Talaga kayang-kaya dyan ito. Well, senyora. Kayang ito. Tignan natin ang susunod na magkakanata. Yung kalipo, nakakaya natin. Okay. Tignan natin ang ayan. May ano TikTok. May TikTok doon. May TikTok. Tapos napapalakpakan pa mga boy! Yahoo! Thank you, Charlie. Yun ang mga senior! Bakit yung wala na? Meron na. Talagang kayang-kaya na pati sa inyo. Dito ito style. Yung marami na piksada ba? Wow! Ang susunod na sumayaw at maglaro, walang iba kundi yung mga yang kalipi. Yang kalipi. Yan. Sino pa sila? Okay. Yang kalipi. Sino pa sila? Pero saan si Linda to? Dito si Linda. Yung taga-chart? Kayo pala ang tinatawag namin na laro. Tignan natin kung kaya. Tignan. Okay. Kinayang-kaya ng mga senyora bakit hindi ninyo kaya? Si Mistro na lang ang mag-compute, mag-total. Kayo po ay sumayaw, hindi pa ito.